Ah. Ay po, may paugto po, kaya ko nga nadsing Kapampangan. Abayan nyo ko po maglutong ginisang ampalaya. Ay ni po, lawan nyo po. Gaya ko po at lawan nyo po yung kanakong pamagluto. Ngayon ni po nung ating ko pong pwedeng buring ipaluto pa, i-comment niya po king baba. Ano po. Ganyan tama po yung ampalaya. Ngayon ni mga lati mo po baka hindi tayo masyadong makasawan ka nun. Ampalaya, gisado with giniling. Kapampangan style po yun. At yung Kapampangan style po yun. Yung ka na akong gawa na. Pero pareho yan. Pareho mo rin piniking Tagalog. Yung Tagalog baka nila rin magluto eh. Pero yan po palagi. Style at yung Kapampangan lagi ka na akong gagawan luto. Ginisang ampalaya, kamatis, na may giniling. Ngayon po, gisatane. Init natin ng pan. Pan kawali. Kapampangan, luto-luto tayo. Sibuyas and bawang. Sibuyas and bawang, gisa-gisa. Maraming sibuyas para mas manyaman. Wow! Pag maraming sibuyas. Kayo po, at yung Kapampangan, anong ulam nyo ngayon? I-comment nyo po kung saan nakarating ang video namin. At huwag pong kalimutan na i-like, share, and follow si Atching Kapampangan. Salamat po! Giniling para mag-isa ng mabuti at hindi malansa. Mamaya na yung kamatis. Dapat po, pagka nagluluto kayo, masaya kayo. Baka nita, ingay ganaganang luluto yung manyaman. Manyaman Kenny, sabi nga po ni Kapampangan. Ditak asin. Isa lagi din. Tapan muna po natin ang ating giniling. Ngayon naman po, next natin ilalagay ang kamatis. Ayan muna po natin siyang lumambot ng konti. Tapos, itong binabad ko pong ampalaya sa asin na may tubig. Sabi po nila pantanggal ng pait. Pero okay lang naman po sana na may konting pait kasi ampalaya naman to eh. Pero inugasan ko na rin po para yung mga bata makain din nila. Halo-halo. Banglo. Kabanglo po.
po, kabanglo. Yan po mag-diet. Bagay po ini, ginisang palaya. Hindi puro babi. Lagi nakakain na araw. Ito po, healthy na, mura pa. Kaso nga lang, may baboy din. Palambutin lang po natin ng konti sandali. Pamaya-maya, pwede na natin ilagay ang ating gulay. Okay, okay na po to. Okay na po ito. Ngayon, ang palaya na. Ang palaya. Ang palya. Halo-halo. Sarap na ulam at healthy pa. Lagyan na rin po natin ng pampalasa. Konting bechin. At konting ginisa mix. Pampalasa at para malinamnam ang ating ginisang ampalaya. Yummy, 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 my tummy. Mga 3 minutes or no, pwede na ito. Takpan ko ulit at para makakain na tayo ng tanghalian. Charan! Welcome ampalaya! Tikman natin ang ating ginisang ampalaya ni Aching Kapampangan. Tikman po natin kung okay na yung kanyang linamnam at saka yung kanyang alat. Okay. Kain na. Babay po. Yan. Okay na po ito. Ngayon naman po, kakain na tayo. At sa susunod po, huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and follow kami sa susunod po namin video. Maraming salamat po and God bless.